Hi! Hello everyone! Magandang hapon po sa inyong lahat. Again, this is Richard Solomon of my YouTube channel, Cha and My Narratives. And today, just like I promised, yung last vlog ko is about my insights or my projections sa darating na Wimbledon 2021 seedings for both men and women. At sinabi ko nga doon na ang nakikita kong top seed or number one seed sa men ay si Novak Djokovic at sa women ay si Simona Halep, no? Base po sa previous Wimbledon performance nila last 2019, kasi wala pong 2020, di po ba? Pero po meron pong onting pagkakaiba po yung seedings ngayon. Actually halos wala na silang binago sa ATP ranking sa men's at sa WTA ranking sa women. Ayun po medyo pinagtataka ko, para ba tinamad silang gumawa ng sariling computation yung Wimbledon organization ng kanilang seeding based dun sa previous performance, kasi nga siguro wala kasing 2020, no? Papakita ko po sa inyo ngayon yung official Wimbledon 2021 Wimbledon seedings both in men and women. Okay, so sandali lang po, babalik ta rin po natin yung video na to ng camera. Okay, mga katenista ko po riyan, no, sa buong Pilipinas at sa iba't ibang dako ng mundo na mga kababayan natin. Marami rin pong kaibigan sa ibang bansa, sa States, sa Canada, sa England, mga kapwa Pilipino, mga katenista rin natin, no? So, at yung mga kakilala sa buong Pilipinas diyan. Minsan po dadalaw po ako sa mga pag umikot na po ako. Okay? So eto po yung dalawa po ang table na makikita nyo, na nakikita nyo ngayon sa monitor nyo, either sa cellphone nyo, sa computer nyo. Yung nasa kaliwa po ay yung full list of Wimbledon 2021 seedings. Ayan na po yung official, no? At tinabi ko po sa kanan, bandang kanan naman po, yung tinatawag yung ATP men's ranking, no? Ayan po yung ranking, current ranking, base po sa puntos nila sa lahat ng mga laro nila, papa Wimbledon at mga Masters tournaments, no? O tsaka yung mga iba't ibang tournament na nagpupuntos po sila. Again, gaya po ng sinabi ko nung last vlog ko po, o yung insights ko sa Wimbledon seedings. Ang prediction ko po, unang-una, ay si Novak Djokovic. Why? For the reason, tatlong reason ko po doon, no? Number one, at tumama po ako, of course, number one, si Novak Djokovic. Dahil number one po, ang unang reason ay number one rin po siya sa ATP men's ranking. Nasa 13,000, 12,000, mahigit po yung points niya, no? Siya po yung nag-number one. At yung previous, pangalawang reason, yung sa previous results niya sa last or performance niya sa Wimbledon, not in 2020 dahil wala pong 2020 Wimbledon, kung matatandaan yun, dahil sa COVID. Noong 2019 siya po ang nag-champion. At yung pangatlong reason ay even on the 2018, kasi nag-back-to-back po siya champion si Novak Djokovic sa Wimbledon 2018 and the next year 2019, which was the last year na nagkaroon ng Wimbledon tournament. At ngayon lang po magkakaroon uli ng Wimbledon tournament because of the COVID, no? So, kung itatabi po natin, ang sabi ko po last time also, na usually po, nagbabase po sa ATP men's ranking po ang Wimbledon seedings. Pero meron po ako sinabi last time, kung matatandaan nyo, bukod sa ATP men's ranking, meron rin po kasing sariling Wimbledon's computation, eh, no? Yung organization nila, base po yun sa previous performances ng mga players. Not necessarily sa ATP rankings lang. Ang pinagtataka ko po ngayon ay parang sinunod na lang po nila yung ATP men's ranking. Halos wala po kasi nabago kung titignan nyo. Ang nabago lang po dyan, so number 1, Novak Djokovic sa ATP men's ranking. Ganun din po sa Wimbledon seedings, no? Ito po yung nasa kaliwa po yung Wimbledon seedings. So number 2, si Medvedev. Parehas na parehas po. At ang nawala lang po dyan ay si Rafael Nadal dahil hindi po siya maglalaro ngayon. Kaya naka-ex po yan, no? Not playing. So wala po si Rafael Nadal at ang pwesto niya ay kinuha, umakyat po ng isang pwesto si fourth ranking si Stephanos Tsitsipas, siya na po naging third seed. So as is na rin po Dominic Thiem naging fourth seed. So as is na po lahat, no? Si Roger Federer ay nasa 8th ranking. Umakyat po siya sa 7th seeding sa Wimbledon seeding po sa this year, no? So as is po lahat, no? So si Diego na ay 11th, pumasok po siya sa top 10, 10th seed, no? So yan po yung halos wala po talagang nagbago kundi nawala lang po siya, no? Si Rafael Nadal at umakyat pumasok si Diego Schwartzman na sa top 10 seed sa Wimbledon. Yan po yung sa men's, no? So halos wala po nagbago. Pero dito po sa women's, papakita ko naman po sa women's ay meron pong kakaiba kong nahalata po dito kasi po hindi na po sila nag-base. Ito po yung women's seeding. Ito po yung sa kaliwa, yung women's seeding sa official women's seeding for 2021 ng Wimbledon. Yan po yung nasa kaliwang table, no? At yung nasa kanan naman po, yung WTA or Women's Tournament Tennis Association 2021 Women's Ranking. Gaya rin po na sinabi ko, magbe-base po sa WTA ranking at sa performance po, no, ng Wimbledon. Usually ganun po kino-combine nila yung competition na yun. Pero ang nangyari po dito, if you would notice, minaintain nila nga yung ranking nila. Parang ganun din, parang sa baba sa lalaki din, no? Na-maintain po na ang number 1 rank po sa women's ngayon sa WTA is si Ashleigh Barty. So siya po yung rank number 1. Alam mo, Australian po to, eh, no? Siya rin po yung number 1 seeded sa women's Wimbledon this year, no, 2021. At ang nawala po diyan, of course, kasi hindi po nag-signify po na hindi maglalaro po si Naomi Osaka. So wala po siya dyan. Yung number 3 po, si Simona Halep ay naging number 2 seed. Medyo ito po yung pinagtataka ko kasi ang last performance 2019 nga po, ang champion po ng 2019 women's singles ay si Simona Halep. Akala ko po yung last vlog ko, yung insights ko po or projection ko, last video ko, ang sabi ko ay si Simona Halep for sure ang magiging top seeded or seed number 1 sa babae, no, sa Wimbledon. Pero hindi po nasunod yun. Ang sinunod po nila sa ranking. Kaya kung makikita nyo po, from right to left, from the ranking to the left, halos parehas na parehas po. Ang nawala lang po, again, ay si Naomi Osaka. So as is po. So iba ang bali po, again, ang magiging so ayan, si Serena Williams pa, nabanggitin ko na rin, no? So seeded 8, rank 8 si Serena Williams, pero pumasok po siya as 7th seed sa women's seeding because of the absence of Naomi Osaka. Yeah, so as is po, no? Ngayon, so again, at the final the final official result, the top seeded in 2021 Women's Wimbledon is Ashleigh Barty of Australia. At sa lalaki naman po ay si Novak Djokovic of Serbia as the top seed naman sa Wimbledon 2021 men's seedings po. So yan na po. So babaliktarin ko lang po to mga katenista, no? Ayun. So napakita ko na po sa inyo ang seeding for the 2021 Wimbledon Championships in both men and in women, yung mga top 10 seeds po nila. So yan po yung seeding. Of course, hindi ko na po pinakita yung lahat ng seeding, you know? marami po yan. But again, for the 2021 men's single top seed is Novak Djokovic. Hindi po makakapaglaro ngayon si Nadal. Si Roger Federer is seeded number 7. At sa Wimbledon 2021 Wimbledon women's seeding is si Ashleigh Barty naman po of Australia ang top seed sa babae. Okay? With that, so hope to update you sa mga susunod kong vlogs pag nag-umpisa na po ang Wimbledon sa June 28. So abangan po natin lahat yan, lahat ng mga katenista riyan sa buong Pilipinas at sa ibang bansa. So again, this is Richard Solomon saying to everyone, peace, God bless, and love one another, more so your families. Ingat po kayo, iwas po tayo sa COVID. Always be safe and still obey the government's anti-COVID protocols. Bye-bye po sa lahat. Bye-bye. See you. Please do subscribe, by the way, please subscribe, like, comment kung gusto niyo po mag-comment para makausap ko po kayo. Sige po, bye bye, thank you.